ba nagsusuot sa Maraha? Hindi mo ba alam na ngayong gabi ang mission natin? Ano ba't nangyayari mukha hindi makakapag-focus na maayos? Ines sa tanong ni Hope sa kanya. Kasama rin nila si Tanya dahil silang tatlo ang magkakatim sa misyon ngayong gabi. Nang dahil kay Franz nakalimutan niya ang mission nila. Milyones ang halaga ng mission nilang tatlo mamayang gabi as they will be an undercover prostitute. Kasalukuyan silang nasa security agency building na pagmamayari ni Cataleya. May isang secret room ang building na yon na nakaan lamang para sa mga black state assassins. Baka may love life na kaya palaging busy. Dagdag ni Tanya na kinatuwa niya. Koy kayong dalawa, hindi pa nagkakajowa, tumahimik na lang, okay? Saway niya sa mga ito. Ba, sa mga walang jowa. Pero sa ba, meron na? Oo nga pala, instant jowa na siya lang mismo ang gumawa ng paraan. Ipinaliwanag muli ni Hope sa kanila ang kanilang misyon kailan makuha ang pansin ng isang sikat na personalidad. Ayon sa nakatataas sa kanila, the known personality is running a black propaganda against innocent politician, kapalit ng limpak-limpak na salapi. Hindi niya dudungisan ng isang politician, pero marami ng reports tungkol sa pagiging extortionist nito, kaya kailangan na itong iligbit. The non personality doesn't know how to play a fair game. Lang niya, required bang nakaganito? Eh huwag na lang kaya tayo magsuot ng damit. Reklamo niya ng isuot ng outfit nila. Listen, we need to be hotter and bolder. VIP club ang pupunta natin, Sam. We need to accomplish our mission tonight. Ani Tanya na komportable talaga sa revealing nitong suot. Tiningnan niya ang kanyang sarili sa salamin. Parang gusto nang pumutok ng kanyang dalawang dibdib dahil sa suot niyang hapit na tube dress. Ang kanyang hikaw ay hanggang leeg lang niya. Ang haba. Kung papasok siguro siya sa loob ng maisan, sa ang hikaw niya, parang necklace na. Ang makeup niya na para mga brunette porn stars? Grabe, magtipid ka naman sa lipstick, Tanya. Wika niya kay Tanya. Ito kasi ang taga-makeup nila ni Hope. Huwag ka nang na nga magalik na para obvious talaga na nagbebenta tayo ng laman. Saway ni Hope. What if, ako na lang ang babalil sa taong yon para matapos na? Kailan pa ba talaga gantong itsura natin? Reklamo niya. Hindi siya sanay sa ganitong klase ng make-up. Kapag may misyon na kagaya nito, hinihindian talaga niya. May gusto pa niya yung close combat. Sina Hope at Tanya ang expert sa ganitong klase ng misyon. Napilitan lamang siyang sumama dahil mga kaibigan niya mga to't di niya kayang pabayaan, lara na't sa ganitong klase ng misyon. Tandaan mo ang contract. No gunshots or any physical assault. Kailangan pala ba natural death? Paalala ni Tanya. Oo nga pala. Ang bobo niya rin sa part na yun ah. Inipit niya sa loob ng kanyang bra ang lahat ng gamit na binilin niya kay Mr. Chen para may madudukot siya kapag nalagay sila sa peligro. konsa sa bagay, minsan na silang naisalba ng gamit ng incheck, kaya kahit paano may tiwara naman siya sa mga benta nito, maliban na lamang sa gayuma. Alas 8 na ng gabi nang dumating sila sa VIP club, The Viper's Nest. Umupo sila sa isang pesto nakitang kita ko sino ang nanaglalabas masok sa club. Marami nang gusto silang makatable, ngunit wala pang pake nila kaya't panay ang tanggi nila. Habang naghihintay, umiinom sila ng mojito at tequila. Panay ang tawanan nilang tatlo na napuntang kanilang usapan sa kalakohan. Hi ladies! I'm jealous seeing you three enjoying each other's company. Would you mind if I join? Bingo! Ang taong lumapit sa kanila, si Gerald Buena, ang tanyag na personalidad. Of course, have a seat. Malaming na sa ni Tanya. So, can I join the fun? Anito? Hmm, really like fun, right girls? Sambit niya sabay tungga sa tikela Pero sa tingin ko, mas mag -e enjoy kayo kapag foursome tayo. I like the three of you in my bed. Bruce kong saad ng binata. Hmm, yeah, I think we will really enjoy. Sambit ni Tanya habang sinisip-sip nito ang tikila. Napakalandi talaga ng kalilang kaibigan at itong expert pagdating sa ganitong senaryo. Nakita niyang hinimas ng lalaki ang hita ni Tanya. Ang isang kamay ni Gerald ipinasok na sa loob ng panty ni Tanya na mahinang umuungol sa tenga ng lalaki. Nakita niya ang dila ng dalaga naglalakbay na sa punong tenga ng binata. Kagat labi si Gerald sa ginagawa ng dalaga, kaya naman naging mas mapusok na ito. Di naman nagtagal may umupong lalaki sa tabi nila ni Lani Hope. Girls, I changed my mind. All of us in one room, we will all pleasure you in the same bed. Palitan ng partners afterwards. Masarap yon. Mahinang sambit na Gerald sa kanila. But before that, let's drink first. Para tatagal tayo mamaya. Dagdag pa nito. Umorder pa si Gerald ng alak para sa kanilang anim. Ang katabi niya, Leo ang pangalan. The guy is also ravishingly hot. Sa katunayan nga, nagsisimula na maglakbay ang kamay nito sa kanyang hita at sa likod niya. Ramdam niya ang mainit na kamay ni Leo na humahagod sa likuran niya habang ang mga mata nito ay nakatitig sa dibdib niya. Hmm, Leo, excuse muna ha. I'll use the bathroom muna. Paalam niya sa lalaki. Gwapo si Leo at mukhang hot, pero sa tingin nito, lalaspagin talaga siya. Nag-retouch muna siya bago umalis sa bathroom. Ngunit hindi pa siya nakakalayo, may biglang humila sa braso niya patungo sa isang maliit na kwarto ng club. Pitawan mo nga ako, Franz. Ano bang ginagawa mo? Galit niyang sambit sa binatang, basta-basta na lang siyang hinila. Anong ginagawa mo? Tingnan mo nga ang itsura mo. Ano ba yung suot mo, Samara? Kitang-kita ng karalawa mo diyan. At sinong kasama mo? Teka, bakit ko ba sasagutin ang tanong mo, ha? Kaano-ano ba kita at anong pakialam mo kung may kasama kong lalaki? Sagot niya. Umuwi ka na. Hala? Inuutusan mo ba ako? Hindi pa nga tapos ang gabing to, no? Tinulak siya ni Franz at napaupo ang binata sa couch. Panira ng momentum at ng mission talaga ang hinayupak na Franz. Bumalik siya sa kinaroonan nila at tumupo sa tabi ni Leo. Inakbayan naman sa ulit na nanakit, hindi niya inaasahan. Hahalikan siya nito. Dilat na dilat na nakanganga ang kanyang bibig, habang ang lalaki hinahalongkat ang loob ng bibig niya. Nang bubalik siya sa wisyo, bahagyan niyang tinulak ang lalaki. Hmm, mamaya na. We'll have plenty of time tonight, kaya chill muna, baby. Tamungo naman ang binata, tila na himasmasa na rin to. Sirenyas niya ang waiter at umorder isang bote ng wine para mamaya maglalagay sila ng pampatulog sa wine sa baso ng tatlong lalaki. At kapag tulog ng tatlo, itutuloy na nila ang mission kay Gerald Buena. Kailangan bukas na bukas din, lalabas na ito mismo, ang kumitil ng sarili nitong buhay. Lihim niyang binigay kay Hope ang pampatulog sa ilalim ng mesa. Alas 11 ng gabi nang tumayo sila upang pumunta na sa parking lot. May kani-kaniyang kotse ang tatlong lalaki at sabay sila ng mga partner nila kuno. Inanalayan siya ni Leo pasakay sa front seat na bigla na lang naparay ang lalaki dahil may biglang sumulpot at sinuntok si Leo sa panga. Ano ba, bro? Sino ka ba, ha? Nakakunot ang noong tanong ni Leo kay Franz. Ako? Sino ko, ha? Ako ang boyfriend ng babaeng yan. Sagot ni Franz dito. Hoy, hindi kita boyfriend. Sigaw niya sa binata. Pinandidilatan niya ito dahil gusto niyang iabot sa binata na hayaan na siya sa ginagawa niya. What? Are you out of your mind? Samara, sasama ka sa lalaking ngayon walang nakilala? Anong klaseng babae ka? Muling rest back ni Franz. Gigil talaga siya sa binata. Pakilumero talaga. You see, hindi ka niya boyfriend. Singit ni Leo, ngunit bigla na naman tong sinuntok ni Franz. Halos gumapang ang lalaki sa ginawang pambubogbog ni Franz dito. Siya naman yung nanatiling nakatulos sa kinatatayuan. Wala na. Sira na ang plot ng kanilang misyon. Lumapit si Franz sa kanya at walang gatol siya nitong binuhat. Sinakay sa kotse nitong nasa tabi ng kotse ni Leo. Walang hiya ka talaga. Panira ka ng plano. Bubugbugin talaga kita eh. Sigaw niya sa lalaki habang sinusuntok ang dibdib ni Franz. Hindi niya pinansin ang paglaglag ng garter ng kanyang tube at tuloy ang lumantad ang malulusod niyang dibdib sa harapan ng binata. Listen, Samara. Niligtas lang kita sa kamay ng lalaking yon. Anito ngunit dito nakatingin sa mukha niya, bagkos ay sa matatayog niyang dibdib. Malakas niya tong sinampal sa magkabilang pisngi. Hinila niya ang kanyang tsub upang takpan ang kanyang kahubdan. Ano bang kailangan masakin ha? Gago ka talaga, papatayin kita. Sigaw niya at muli na namang binugbog ang binata. Aray, sumusobra ka na ha? Stop it! I said stop it or else. Banta nito. Walang hiya, bakay lamero ka talaga. Inawa ka ng binata magkabila niyang kamay. Napilit binubugbog ang dibdib nito. Bigla nitong nilapit ang mukha sa mukha niya at akmang hahalikan siya na biglang may kumatok sa bintana ng kotse ng binata. Sinata niya at hope iyon na hindi may pinta ang pagmamukha. Mission failed, Samara. Ines na tura ni Hope sa kanya. Sorry, ito kasing unggoy na toy ay umiksena. Ah? Sigaw niya sa lalaking natunala nang marinig ang sinabi ni Hope. You mean, Nauutal na sambit ni Franz. Yes, Mr. Policeman. Undercover mission namin yun kanina. At salamat pala for ruining it. Goodbye, milyones. Umiling na sambit ni Tanya. Sumakay ang dalawa sa backseat ng kotse ni Franz. I'm sorry. Malumanin na sambit ng binata. Ano pa nga bang magagawa namin? Sige na, ihatid mo na kami sa kondo ni Samara. Utos ni Hope sa binata. Di naman nagreklamo si Franz. Franz. Tahimik na lang tong nagmaneho, pauwi na sa kondo niya. Ano ka ba naman, Hope? Ba't ka nag-iingat sa pagmamaneho mo? Tingnan mo tuloy kung ano nangyari sa'yo. Nang gagalaitin niyang sambit sa kanyang kaibigan na kayo nakaratay sa isang private room na isang ospital. Tirawagan siya kaninang umaga ni Tanya na naaksidente raw ang kaibigan nila habang minamaneho ito. Ito kasi ang pinakakaskasero sa kanilang magkakaibigan. Di naman nagtagal dumating na rin si Nakatalea Valkyrie at Tiger Joker. Mabuti na lamang talaga walang masamang nangyari sa kaibigan nila. Baka naman gusto mo nang magpakamatay. Alam naming sanay ka sa pagmamaneho. Hindi kaya lalaking dahilan kaya ka muntik mahulog sa bangin? Hmm, broken hearted ka ba? Sinong lalaking na nakit sa'yo at bibigyan natin ng leksyon? Mahabang sa Kat? Di naman nakasagot si Hope. Umiwas ng tulantingin na marinig ang sinabi ni Kat. Mukhang tama ka, Kat. Aniya sa kaibigan. Tandaan mo ko ano ka at sino ka, Hope. Hindi tayo dapat masaktan kahit mahal natin ang isang tao. We need to let go. The more you try to push yourself to someone, the more it will destroy you. At saka hindi ba matatag tayo? Remember our training? Paalala ni Kat sa kanya. Oo nga, Hope. Kung lalaki ang iniisip mo or kung hiniwalayan ka o iniwan ka, hayaan mo na lang, Okay. Ang daming lalaki dyan sa tabi, no? Buy one, take one pa. Natatawa niyang sambit. Di ka talaga matinong kausap, Sam. Singit ni Tiger sa usapan nila. Tama si Samara. Hindi mo dapat seryosohin ng mga boys. Kasi pag para sa'yo, di mo na talaga kailangan ipirit ang sarili mo. Dagdag ni Tanya habang nagkikilay sa gilid. Wala na talaga tong alam gawin kung di pagandahin ang sarili. Kung si Tiger Jellerman ang lalaki ngayon, dapat makipagkompetensya ka. Isa ako at itali mo sa loob ng karto mo dahil ang kagapuhan ni Tiger worth dying for. Ako na naman ang pinagtripan mo, Sam. Paribat sa sympathize na lang, hindi yung puro kaloko ng pinagsasabi mo dyan. Samara, kaya palagi nagagalit ang asawa ko kapag kasama kita eh. Dagdag pa ng kaibigan nilang si Tiger. Guys, okay na ako. Pwede na kayong umalis. Di ako makakapagpahinga kapag nandito kayo. Ang iingay ninyo. Reklamo ni Hope sa kanila. Gusto mo bang magpahinga ng tuloy-tuloy na? Tanong niya rito. Ang ingay mo, Sam. Saway ni Hope sa kanya. Arte mo ha. Mabuting at binisita ka pa kahit wala ka na mong dito. Reklama din niya. Di mo talaga nakakalimutan na merienda sa Mara. Ba't ba naghahanap ka ng na merienda ha? Lamay bang pinuntahan natin? Natatawang sambit ni Franz. Ay oo nga pala. Akala ko tapos na ang dasal. Humahagik-hik niyang sambit. Umalis na nga kayong dalawa. Hindi healthy sa mental state ko ang pinagsasabi ninyo. Nadesgrasya lamang ako. Di pa ako patay. Kulang lang. Pag lamayan nyo na ako. Sambit ni Hope at pinalaya sa talaga silang dalawa ni Catalea. Di naman sila nagtagal sa ospital dahil dumating na rin ang mga pamilya ni Hope. So, where to next? Tanong niya kinakat Tiger. Si Tanya kasi na napili na muna kasama si Hope ang dalawa kasi ang pinaka-close niyang magkakaibigan. Mauna na ako sa inyo. Paalam pa ni Tiger sa kanila. Si Kat naman may appointment sa doktor nito kaya't naisipan na lamang niya na mag at bibili siya ng supplies. Para sa mga anak-anakan niya, naisipan din niya bumili ng pasta. Paborito yon ng mga bata kaya't magpapaluto siya sa mga tauhan niya. You need oyster sauce para mas maging malinamnam. Dinig niya pa ang kabilang lane. Boses pa lang ay kilalan niya na kung sino nagsalita. Walang iba kundi ang BFF ni Franz na si Belen. Dahan-dahan siyang sumilip sa kabilang lane at nakita ang kasama nito si Franz. Mukhang magpapaluto na naman ang damuho. Yung barbecue sauce pala. Please remind me mamaya. Dagdag pa ng babae. Sige, Belle. Ako na magmarinate ng meat sa sauce mamaya. Antay na lang kita at around 6. Wika ni Franz. Yeah, mas mabuti pa nga, sagot ng babae. Kapag sinuswerte nga naman, diba? di ba, di na kailan bumili pa ng pagkain mamaya. All is free dahil pupunta siya sa bahay ni Franz. Buwaba isitin niya ang araw ng lalaki? Tiringnan niya ang kanyang relo. Sweldo pala ng damuho ngayong araw, kaya't naisipan nitong mag-food trip. Wala namang problema dahil may kakampi siya dahil nandun din naman si Uncle Ox. At kahit wala si Ox, ay walang makapagpipigil sa kanya na inisen ang zeller na yon. Umuwi muna siya sa kondo niya. Naligo siya at nagpalit ng damit. Simple ang puting v-neck shirt at ripped jeans lamang kanyang suot na tinanohan niya ng sneakers. Kagay ni Kat, simple lamang siya kung nanamit at lahat ng kanyang suot, tinatago ang kanyang mga hita. Rugged ang klase ng kanyang pananamit pero kahit simple, marami pa rin humahanga sa kanya. Mestiza siya at napakatangkad niyang babae. Amo ka niya yung na mixed features ng kanyang mga magulang. Pagsapat ng alas 6, bumiyahe na siya patungo sa bahay ni Franz. Dapat late siya para pagdating niya. Kain na na. ba diba, napakatalino niya? Tama ang sa niya dahil nandumating siya naghahanda na sina Franz at Belen sa garden. May isang mesa at dalawang upuan. Napalabi siya sa nakita as in dalawang upuan lang. Oo nga pala, hindi pala siya invited. She just invited herself tonight. Kinikilig siya kapag iniisip na to the highest level na pala talaga ang kawalang hiyaan niya. Kilala naman siya ng kasambahay ni Franz kaya pinapasok siya kanina. At ang sabi pa nito umuwi mo na si Uncle Locke sa probinsya at pagbalik kasama na ang kambal na kapatid ni Franz na si Franco at Francis. Taas noon na siya naglakad patungo sa sardine. Hello, good evening. Masaya niyang bati sa dalawa. Akala ko nandito si Oxford, Aniya? Ay, hello Sam. Halika, join us. Masaya yung wika ni Belen. Oxford? Oxford na lang? Nakangising saan ni Franz? Oo, bakit? Uncle ko ba siya? Uncle mo siya kay ikaw dapat ang tumawag sa uncle sa kanya. Hello? Sagot niya sa tanong ni Franz. Kagaya na inaasahan niya, bad mood na naman to na makita siya. May mali ba talaga sa mukha niya? Hindi ba siya tao? Alien ba siya? Teka, kukuha ko ng plato mo ha? Tatayo sana si Belen, ngunit pinigilan Tony ni Franz. Ayaan mo na. Alam naman niya kung saan ang kitchen. Pigal ni Franz sa babae. Oo nga naman, don't worry Belen. Pagdating sa kainan, nagagawaan kayo ng paraan? Nakangisi niyang sambit. Kumuha siya ng plato at kutsara sa loob at mabilis bumalik sa kinaroroonan ng dalawa. Nang bumalik siya ay nagsandok siya ng ulam at kumuha ng apat na stick na barbecue. Tuwang-tuwa siya dahil isang stick na lamang ang natira. Sinadya niyang hakutin ng mga pagkain bago umalis sa mesa ng dalawa. Paano nga naman siya makakaupo? Eh dalawang upuan lang nandon kaya pumasok siya sa loob ng bahay at sa dining table ni Franz na siya kumain. Sinilip niya ang dalawa sa malit na bintana. Tuwang-tuwa naman ang dalawang nagkukintuhan tungkol sa childhood memories ng dalawa. Di nagtagal nakita niyang binubuksan ni Franz ang bote ng alak at nagsimula na mag-inuman na ang dalawa. Tuwang-tuwa ka. Well, tingnan natin bukas kung legit pa yung ngiti mong yan. Franz Jeller ka? Bulong niya sa sarili. Mabilis niyang inubos sa mga pagkain sa plato niya. Tumayo siya at naghanap ng malaking plastic bag at malapad ang ngiti nang buksan ng ref ni Franz. Punong-puno yon ng mga pagkain. Kakagrow sila lamang para nito kanina kaya't ang daming supplies. Di rin niya pinalampas sa laman ng cabinet nito na puro canned goods, oil at iba pang seasonings. Wow, ito ang gusto ko. Sambit niya na makita mga bawang at sibuyas na nasa tray sa tabi ng ref. Dalawang plastic bag ang iuwi niya, ganon din sa condo niya. Dalawang linggo siyang hindi mag-grocery? Hmm, hanggang saan ang ngiti mo ngayon, Franza? Total milyones ang nawala sa akin na nakarang gabi, no? Walang personalan, gantihan lang. Bulong niya habang lakad takbo patungo sa kotse niya habang binubuhat ang dalawang malalaking plastik sa magkabila niyang kamay. Nako, thank you so much, friends, ha? You made my day happy. Nakangiting sambit ni Belen sa kanya. Kaarawan ng BFF niya ngayon at dahil wala itong pamilya sa Manila, silang dalawang magkaibigan na lang ang naghanda. Papaligpit ko lang kay Manang ang mga ito. Gusto mo ba ihatid kita? He offered. No thanks. Kaya ka naman mag-drive, tsaka nandyan pa sa Samara. Di pa ata tapos kumain? Sagot nito. Inayaan niya nang umuwi mag-isa ang kanyang kaibigan. Oo nga naman pala. Nasa loob pa ng bahay niya si sa Samara na basta na lamang sumulpot. Naamoy ba talaga nito pag may masarap na niluluto sa bahay niya? Timing talaga ang dating nito kanina. Nakakatuwa din talaga minsan ang babaeng yon. Napakakapal ng pagmumukha at bukang feel at home pa talaga. Wala na yatang balak na umuwi. Manang, pakaligpit na lang po ah. By the way, nasa na si Samara? Umuwi na po siguro kanina pa. Di ko napansin eh. Sagot sa kanya ni Manang. Napailing na lamang siya. Legit ang kapakapalan ng mukha. Tumiretso siya sa kitchen na maramdaman ng pagkauhaw. Nang buksan niyang ref, nagtaka siya. Parang may iba. Kinuhan niyang pitsel at nagsalin ng tubig sa baso. Tsaka nilagok iyon. Nang buksan ulit ang ref, napakamot siya sa kanyang batok. May kakaiba nga kasi talaga kanina. Punong-puno ang ref niya pero ngayon, pitsal na may tubig na lang ang laman. He checked his cupboard but it's all empty. The trays beside the ref are all empty, pati bawang at sibuyas nawawala. Samara! Malakas niyang sambet, at walang ibang makakagawa nito kundi si Samara lamang. Kinuha niyang cellphone at tinawagan ng babae. Hello, sweet corn. Napatawag ka. Did you miss me? Ibalik mo nga sa akin ang mga kinuha mo. Galit niyang hiyaw sa babae. Hmm, ikaw naman. Finder's keeper. Nandito na sa akin. Ibabalik ko pa ba? Paano kung hihingi ko rin iyo na ibalik mong virginity ko at limang milyong piso sa palpak kong mission? Huwag mong ibahin ng usapan. Ibalik mo yan. Hmm, ayoko nga. Eh di mag-report ka sa police station? Ay, oo nga pala. Ikaw ang head, no? Natatawang sambet ng dalaga. Napaka-spoil brat na sumarat si ewan niya. Kung di yung mga magulang to hindi sumasakit ang ulo sa mga kalokohan ng anak nila, walang hiya ka talaga. Hindi na kita papapasukin sa pamamahay ko next time. Magnanakaw ka. Banta niya. Well, may nang magnanakaw ba na sa pinto papasok? Ano, tagal? Tagal lang? Hindi ko alam kung saan ka magdilihe Samara. Mara. Biwabalik mo ba yan o pupunta ako sa kondo mo? Hiyaw niya. Ang hirap sa mga mayaman o laki sa yaman, walang pakialam sa pera. Malaking bagay para sa kanya ang kinuha ni Samara dahil lumaki siya sa hirap. Ang bawat piso napakahalaga sa kanya, naroon at di siya lumaki sa karangyaan. Sige, hihintayin kita. Halika na, maliligo na ako ha. Humalakak pa to bago binaba ang tawag. Hinanap niya ang kanyang suset, mabilis pumunta sa parking lot. Nang dumating sa kondo ni Samara, nagtaka siya dahil nakabukas lamang ang pinto. Dahan-dahan siyang humakbang patungo sa nakabukas na kwarto nito. Narinig niya ang tunog ng rumaragas ang tubig na nagmula sa shower room. Humakbang siya papalapit at nakita niyang nakatayo ang babae sa tapat ng shower. Wala tong saplot sa katawan ng kamay nito, sinasabo ang ilang bahagi ng katawan nito. Pigil lang kanyang hininga habang lumalapit sa nakaawang na pinto ng shower room. Ramdam niyang naninikip ang kanyang brief. She's standing naked with her flawless porcelain skin. Naisip tuloy niyang minsang pagtatalik nila ni Samara. He remembered how she tasted. Paulit-ulit nga niya tong ng Ken dati dahil aminado siyang napakasarap nito. Hoy, na-starstruck ka ba? Di niya pinansing na na pala niya ang dalaga at nakatapis na ito. Ko ano-ano kasi nai-imagine niya. Ang lawak na ng imagination mo, no? Pero sorry, hindi ako marupok. Di na ulit mangyayari ang nangyari last time, no? Kasi dapat pala sa tamang taong minahal mo na lamang ilaan yon. Late bloomer nga talaga ako, no? Sambit nito. Tinuro nito sa kanyang dalawang plastic bags. Pero kung gusto mo, edi eh, pwede rin. Dagdag pa nito. Naparanok siya pero bigla itong tumawa na lang ng malakas. Aalis na ako, tangin niyang sambit. Sige, bye. By the way, yung corn mo, oh, sumisilip? Nginuso nito ang kanyang pantalon na bahagyang nakausli ang zipper. He murmured. Mabilis siyang umalis sa kondo at baka ko ano pa, ang ah, magawa niya rito kapag hindi siya makapagtimpi.